Ay. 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 Sir Joel's Finest, magandang hapon po dyan sa iyo, sir. Ay, magandang gabi pala sa iyo, Sir Joel's Finest. Hello naman po dyan sa iyo, and welcome po, sir, sa aking live streaming. Nakailan na ba ako, sir, sa iyong nakadami na akong... Ilan na ba ang WH mo, sir? Apple ng buhay ko, Tamsak host, shout out din po, salamat ayan. Mega love shout out din po dyan sa iyo. Apple ng buhay ko. And welcome din po sa aking live streaming. Ma'am Simpulay, magandang gabi din sa iyo, Ma'am Simpulay. Welcome back din po sa aking live streaming. Highly recommended monetized channel also yan. Si Ma'am Simpulay Leonardo or si Toto, magandang gabi naman dyan sa iyo, Toto. And welcome din sa aking live streaming. And let me also welcome and acknowledge the presence of our new guest, si Ma'am Balin's Kitchen, Tamsak Dan host. Thank you for that sweet Tamsak, Ma'am Balin's Kitchen. Because of that sweet Tamsak, Ma'am, I will gonna give you also moderator function so that you can also start making friends whenever you wanted to make friends in my live streaming. Magandang hapon ay gabi po sa inyong lahat, and it's already 16 minutes past the hour of 6 o'clock in the evening, Philippine Standard Time. Pwede ba ng bahay? Pwede po, guys. Ayan. Kung tinatamad kayo, guys, especially sa bago natin na kaibigan, guys, kung tinatamad kayong magbaba ng inyong bahay, you can simply type Aura, me, o kaya channel. Kung di naman kaya, itawagin nyo lang si Nightbot or isang tuldok lang. Hanapin ni Nightbot ang inyong mga bahay at ibababa niyan dito sa aking live streaming. Ayan. Sir host, ano nakuha mo sa Star Wars XMLBB? Hanggang ano pa naman yun hanggang 13 days pa naman yun. Sayang nga, nag-claim na ako dati noon. Ngayong week na to, meron na naman na 7. Dapat kukunin ko sana yung frame. Ma'am Maylin Mapili, hello din po dyan kay Ma'am Maylin Mapili, Tamsak po, sir. Highly recommended monetized channel also yan. Newly monetized channel si Ma'am Maylin Mapili. Hello po dyan sa iyo, Ma'am Maylin Mapili, and welcome back din sa aking live streaming. Also, meron din tayong bagong magiging kaibigan, kadikitan or kabarkada, si Suchi Gimaw TV Vlog. Hello naman po dyan kay Suchi Gimaw TV Vlog. Ayun, nabibigyan ko din ng kanyang moderator function para naman pwede na rin siya magipagkaibigan dito sa ating live stream. And paalala ko lang, guys, kung meron kayong mga premieres sa inyong mga bahay, you can tell me and patamsakan natin ang inyong premiere. Mamigay din tayo ng WH sa bawat magtatamsak ng mga premiere nyo. Ano pa ba? And kung may mga katanungan kayo, guys, pwede kayo magtanong. Ayan. Ako, sir, isang spin na lang po kaso wala pang spin, sayang baka wala ako makuha, Sir Uragon. Hanggang ano pa naman yun, next week pa naman yun, di ba? Ma'am Aileen, nag-send ako. Ngayon lang. 2654 WH as of yesterday, 11:29 p.m. July 20, 2021. Ayan. 2654. Ayan. 14 na lang. 14. Ma'am Betty Channel, Tamsak Dan. Thank you for that sweet Tamsak, Ma'am Betty Channel. Welcome back, ma'am, sa aking live streaming. Highly recommended monetized channel also yan, guys. Si Ma'am Betty Channel who is in our live streaming also. Napaka-legit and organic na kaibigan yan, guys. Yung mga di pa
nakakadikit dyan guys, especially sa mga na-mention ko. You can simply make friends or you can simply guys, visit also their respective channel and do connect po sa ating mga kaibigan na nandito, especially sa mga bago natin guys na kaibigan. Opo sir host, kaso kasi ako nagre-recharge kasi walang pang recharge. 4 coins na lang sana eh. Oh, sana all. Sana all may 4 coins. Maraming salamat host, sabi ni Ma'am Betty Betty Channel. Always welcome po ma'am. Pabati naman po kami dito sa house habang nagkakapi Sir Aura. Miss ka na amin dito, tagal na natin di nagkita. Diba? Hello naman dyan sa bahay niya. Oo. Tagal pa lang di nagkita ha. Ako host, need WH, sabi na Apple ng buhay ko. Opo ma'am, baka may mga premiere kayo dyan guys. Kung si T1 pwede pa, T2. Meron tayo kahapon na guys. Meron ako kahapon na pinapatamsakan na premiere. Kung pwede pang tamsakan guys, you can make, you can cast your like vote sa ating mga premiere. Kung tapos na guys, okay lang naman yun. Pwede nyo tamsakan ulit. Mamimigay ako ng 1WH bawat tamsak ninyo. Ayan. Thank you so much po sir. O, diba? Always welcome po ma'am. Ma'am Maylene. Ngayon ko lang ginawa yun. Wala nang edit. Ma'am Betty Betty Channel, thank you also for keeping me in your background. And the rest of you guys who keep me in your background guys, magandang gabi po sa inyong lahat. And welcome po kayo dito sa aking live streaming. Sir Balason TV, harang bro. Oy sir, kamusta naman tayo dyan Sir Balason TV? Mega love shoutout naman po dyan kay Balason TV. Highly recommended monetized channel also na nandito sa ating live streaming. Pre, kamusta naman tayo dyan pre? Magandang gabi naman dyan sa iyo pre. And welcome din sa aking live streaming. Ibiganin nyo yan guys, Balason TV. Napaka legit and organic, highly recommended monetized channel yan guys. Hanap na lang ako ng magbibigay ng 50G ka sir host para makapag-spin sir. Sana o lagi spin. Ako hindi ko yan pinagtsatsaga ng mga spin. Ma'am Atimon Vlog, hindi ka nag-live stream ma'am kanina. Or late lang talaga ako nagising. Magandang gabi naman po dyan kay Ma'am Atimon Vlog. Highly recommended monetized channel also yan guys. Si Ma'am Atimon Vlog. Yung mga nakikipag-isdaan dyan, isday nyo yan guys, si Ma'am Atimon Vlog. I will gonna give you one very good reason kung bakit nyo kailangan isday niyan si Ma'am Atimon Vlog. It is because sa kanyang live streaming, marami kayong may isda dyan kay Ma'am Atimon Vlog na nasa Kuwait ngayon, ang pinakamayamang tao sa Kuwait, diba? Na nagmamayari ng napakaraming camel. Oo nga, Ma'am Atimon Vlog, magandang gabi naman po dyan sa'yo or magandang hapon dyan sa'yo. And welcome din po sa aking live streaming. All the way from Kuwait pa yan guys. Oo nga, nagla-live streaming tuwing alas 6 ng umaga hanggang alas 8 ng umaga. Ayun. Tapos kasi ng isa yung free spin na binigay nila Sir Uragon. Ako hindi ko yan pinag-aaksayan. Host, pwede patamsak sa premiere. Pwede po Balance Kitchen. Ayan, patamsakan natin ang premiere mo. Ilagay ko lang kay Nightboot guys. T1. Sino ba si T1? July 20, Joseph the Dreamer. Ayan. Palitan natin si T1 guys. Tuklasin ang istorya ng tulay. Story ng tulay. Oh. Anong tulay po ba to ma'am? Tulay ng pag-ibig? Parang ganon. Kailan ba to ma'am? July 21, 10:45. Ngayon pala to. July 21, 10:45. Mega love shoutout naman dyan kay Ludes, Bisa, kay Neophytes at kay Baby Zane na nasa bahay nila, o diba? Miss na daw nila ako, o diba? Oo. Salamat Sir Aura. T1 guys, T1. 7 minutes na lang. Uy, wait. Tinamsakan ko yun ma'am kanina. Yung mukbang ba yun, ng hotdog? Guys, pabomba naman ako guys. Pabomba, maluoy. 7 minutes more. 6:30. Patamsakan natin ma'am, patamsakan. T1 and
Sanang iisipin ako, pagod na ko. Di ako apurado, pero sa'yo ano ba ko gusto ko? Kasi nagkasigurado. Tito guys, Tito, patamsak din po ako guys. Kay Ma'am Atimon Vlog. Baka naman, Tito. Ayan. Tito and T1 guys. Ayan. All around Tulay host. All around Tulay. Patamsak muna ako guys. Patamsak T1 and Tito. Baka naman. Tapos sabihan nyo ako guys kung ilan. Sir, nasa bakasyon ako now sir. Kaya pala wala kang live stream kanina ma'am. Ako ma'am may pimples. Di ba? Nagmamalagi yung pimples no. Patamsak muna ako guys, patamsak. Baka naman, mamibigay ako ng 1WH sa bawat magtatamsak guys. Monetize and non-monetize channel. I'm giving away 1WH. 5 minutes na lang, 5 minutes na lang is mag-premiere na si Ma'am Atimon Vlog. Daming premiere. Oy, sana all. Hala sir, in love. Kagabi ma'am, nangingisda kami. Ako, si Pri, si Ma'am Jonas sa Lundaga, may iniisdaan kami, namimigay ng ayuda. Ako una yung nakatuklas. Binigyan niya ako ng ayuda, pati si Little Or, binigyan ng ayuda. And ngayon, chinat ko ngayon si Pri. Chinat namin yung GC. Kaming tatlo, binigyan kami ng ayuda, tagdadalawang dikit ng host. And, ayun na nga. May pumasok na isang maganda doon. Tapos, hindi pala, si Ma'am Ina Primuna yung pumasok. Tapos, dinideny niya ako. Tapos, biglang may pumasok na maganda. Ayan, dito na lang ako makikipag-usap sa maganda. Oo nga. Tapos, tinatanong namin kung may jowa. si Jonas sa Lundaga, si Pri, tinanong niya yung host. May asawa pala. Oo nga, patamsak din po Sir Ora, paan ni Bebe Sain para di gala ng gala. Ang sobrang miss ka na daw ni Neo. O diba? Sana all. Bebe Sain, wag kang gala ng gala dyan, oy. Tamsak na Jutes, nakamute, di kita nadidinig uragon. Sige. Ma'am Dimple Admin Kula Vlog. Mega love shoutout din po dyan sa iyo, Ma'am Dimple Admin Kula Vlog. Nagbabalik din natin na kaibigan. And si Board Vlogger guys, highly recommended monetized channel also yan. Or si BB1, ayun. Dikitan nyo guys si BB1. Baka naman guys, padikit din po ako kay Board Vlogger 1. Ayun, si Jutes, aka Board Vlogger, Mark Broncano, ayun. Yan ang kanyang second channel na imo-monetize guys, si Mark Broncano. Kung di nyo pa kaibigan yan, magipagdikitan na rin po kayo dyan guys, kay Jutes. Ayan. And Mark Broncano. Ayan. Pri, mega love shoutout din dyan kay Pri. Ito na yung kasama ko kagabi na naghanap ng ayuda. Tusok, sabi ni Ma'am Dimple Admin Kula Vlog. Ma'am, kunin ko yung pangalan mo, Ma'am Dimple Admin Kula Vlog. Bigyan kita mo ng 1WH. Ayan. And welcome back ma'am sa aking live streaming box. Yahoo, Board Vlogger Sir, mega love shoutout. Sabi ni Ma'am Maylin Mapile. Bayot, hello na. Harlem, mega love shoutout naman dyan kay Harlem, oy. Kung di nyo yan guys, kaibiganin si Harlem, magiging kamukha nyo daw siya, diba? Mega love shoutout din po dyan kay Harlem, nagbabalik din natin na kaibigan. Napaka-legit and organic, highly recommended monetized channel also yan. Nagla-live streaming tuwing alas 9 ng gabi, ayan. Hindi ka nag-live stream kagabi. Hindi ka nag-live stream kagabi. Harlem, Mega love shoutout sa inyo. Pasensya na kayo, din na ako makapunta sa LS nyo. Kasi nasa bakasyon pa. I love you all. Ayan, sabi ni Ma'am Atimon Vlog. Hello Sir Board Vlogger, mega love shoutout. Sabi ni Balance Kitchen.
Bayot o sista, mega love shot. One day wala kasi nasa farm ako, kakabalik ko lang. O diba? Sana all may farm, o may asyenda, may farm, may palayan, may palaisdaan, o diba? Jowain na yan. Oy pre, naghahanap ka ng jowa, di ba kagabi? Ayan no. May big time yan, pre. Oo nga. Meron palayan yan, meron pala isdaan. May malaking pala isdaan. May binili siya mga fingerlings na hito. Ayan. Tapos ngayon, tilapia na siya. Di ba Harlem? And ito po guys, si Apple ng buhay ko, nagbababa ng kanyang bahay. Kung di nyo pa kaibigan niyan guys, di kita na rin kayo. Simply click on that link na binababa ni Apple ng buhay ko and do connect po sa ating kaibigan na nandito. Ayan, si Apple ng buhay ko, jowa ng bahay ko. Oy, piste! Yung mga naghahanap dyan ng jowa, may bago kami isda. Ano yun? And kung may mga katanungan kayo guys, pwede kayo magtanong. Sagutin natin yan based on community policy ni Lolo. Ayan. Yung may mga gusto lang magtanong. Sir Ora, bakit po ba ang WH ko is nagbabawas? Di naman, ano ba yan? Di naman ako panay nag-upload. Bakit pabawas? Kasi baka tawag dito, may nagtanong sa akin sa aking messenger. Kasi kung nakikinig ka man, kasi ang nangyari is baka yung mga video mo, hindi ka pa na-check yung channel mo. Ayun. Baka yung mga video mo is mga short video lang, tinatanggal talaga ni Lolo yung mga watch hour ng mga short video natin guys, kung bakit pati yung ating mga WH is nagbabawas, hindi lang yung ating mga subscriber count. Ayan. Ano pa ba? Bayot golden carp. Wow, sana all. Ako host, naghahanap ng jowa. Ay, may naghahanap ng jowa. Oy. Mama Adel Sulit nandito na rin sa atin. Mega love shoutout din po dyan kay Mama Adel Sulit. Iniwan ako kagabi. Si Little Ora ko iniwan. Hello naman po dyan kay Mama Adel Sulit na mahilig mang iwan. Pati si, tama. Pati si, yung pinuntahan ko kagabi, sino na ba yon? Mega love shoutout naman po dyan kay Ma'am Adel Sulit. Highly recommended monetize channel. Ang live streaming to guys tuwing alas 10 ng gabi, Philippine Standard Time. Marami kayong may study dyan guys kay Ma'am Adel Sulit. Ma'am Adel, hello naman po dyan sa iyo. Iwan pa more. Nag-ML kasi. May mahanap ba dito host? Meron po. Oo. Ako rin sir naghahanap ng papa. O di ba? May pera yung kayang buhayin ako. Di ba? Oo, papa lang, walang pera. Meron dito mga papa balls. Oo. Kaso mga walang pera, yun din ang problema nila. Tatamsak new intro, sabi ni Chun. Mega love shoutout din po dyan kay Chun. Chun, bakit pinalitan mo yung pangalan mo, Chun? Mega love shoutout naman po dyan kay Chun. Welcome. Bakit Chun? Board, bakit Chun? Di ba si Mark Broncano? Chun. Eto guys, patamsak naman guys. Patamsak padikit na din guys. And Tito, pabomba din ako guys sa Tito kay Ma'am si Ma'am Atimon Vlog. Pabomba naman ako guys. Naka-premiere na siya ngayon. Mukbang ng hotdog to baka naman. Pabomba naman ako guys, pabomba. Diba? Nandun si Ma'am Inday Dario Vlog at saka si Ma'am diba? Pabomba naman guys, maluoy. Si Ma'am Inday Daria at saka si Ma'am Atimon Vlog. Lamon pa more. Tony yan, Sir Chun. Sir,
Tony Chun. Tony. Chun Tagalog sa nabasa Juts Uragon. Nahirapan kasi sila sa uluhin apelyido ko kaya nickname ko na lang. Oh. Tony. Oh. So ano bang relation nun? Saan ba nag-derive? Wala naman ang pangalan mo Mark. O ang apelyido Broncano, di ba? Sa bagay si Bebe tinawag naming Bebe. Pero yun ang nickname naman talaga. Oh. Bakit ba kasi nangingialam ako? O, di ba? Broncano, o, di ba? Broncano lang naman. Broncano. Mark Anthony name ko, Tony naging Tuni. Chun, Tuni. Wow, may pa Mark Anthony ka pa dyan, ha? Juts naman. Wow, Mark Anthony talaga yung yung kabuuhan ng pangalan mo. Oo. Yun pala. Gets ko na, Tuni. Okay. Di palitan ko pala yun si BB1. Wala ka bang 1 minute man lang? Ayan. BB1. Ayan. Harlem, mega love shoutout naman dyan sa iyo, Harlem. Nandito pa rin sa atin. Keeping us also in his background. Wala pa, gagawa pa lang ako. Mag-i-scandal Juts. Bukas premiere ko. Kita po tutoy doon. Sige. Okay. Dimple dan dikit. Diba? Sana ulan didikit. Hello naman dyan sa mga nandidikit. Eto Lods, dikitan mo to si Board Vlogger 1, BB1, ayan, si Tune, diba? Tune, hoy Tune. Para yan, pa-share ito. Diba? Nilagay talaga yung buong pangalan no? Harang sabi na Ma'am Dimple at Bincula Vlog. Thank you naman po dyan sa mga paharang mo dyan. Ma'am Dimple at Bincula Vlog. Ayan. It's already 36 minutes guys, past the hour of 6 o'clock Philippine Standard Time. KK, hi! Hello naman dyan kay KK, hi! Hello to you, KK, hi! All the way from Korea. Our foreign friend who is in our live streaming also guys. Whenever you wanted to make friends guys with KK.hi, I just don't know how to read Korean language or Korean characters guys. So, pagpasensya nyo na. KK.hi, mega love shout out to you, KK.hi, and welcome also in my live streaming. Hoy, ba't buong name ko dyan, Diyos? Sabi mo kasi, Mark Anthony pala, ha? Ayos, di ba? Oo. Lagay mo na din middle name ko. Sige. Masunurin akong tao eh. Ayan. Okay na. Ayan. Anyong sa'yo. Diba? Nightboot dan di hakalain mo pati si Nightboot dinikitan. Hi to you, KK. Hi. Ayan, birthday ko na din December 16. Sige. Ilagay pa natin. Ayan na. Okay na. Musit ka dyan.
Jomans Vlog the second, mega love shoutout din po dyan sa ating bago na natin na magiging kaibigan, kadikitan or kabarkada guys. Jomans Vlog the second, nabibigyan ko rin ang kanyang moderator function or jacket ikangan tinatawag. Para naman pwede na rin siya makipagkaibigan dito. And thank you also for keeping me in your background. Jomans Vlog the second, welcome po sa aking live streaming. Board, okay na board? Ayan na. Ito guys, meron tayong bagong magiging kaibigan, si Jomans Vlog the second. Diyos ko, Nightbot, lagay mo na din kay address. Huwag na yun. Haba nun eh. Diba? Jomans Vlog, maganda gabi naman dyan sa iyo. And thank you also for keeping me in your background. Hi. AK, hi to you. Tesco Mobile. DJ Ludsky, the best. Hello to you, KK. Hi. Welcome also in my live streaming. Ayan guys, Jomans Vlog the second, nagbababa ng kanyang bahay. Kung di nyo pa kaibigan yan guys, you can make friends, simply visit us or click that link na binababa niya guys, and do connect to our friend who is in our live streaming. Okay, KK, hi, thank you for that amazing super chat. Okay, may nagpapakula. Oo, sorry na agad. Thank you for that amazing super chat, KK. Hi. Uy, kunin ko muna guys ang ating super chatter. Whenever you wanted to make friends guys, you can click the link na ibababa ko and do connect to our foreign friend all the way from Korea who is in our live streaming guys, who wanted to make friends with us. Ayan. Ang ating super chatter, ayan. Copy and paste. Nagpapakulay. Namimigay ng ayuda guys. Baka naman. Ito, ibababa ko lang guys ang kanyang link. Ayan. Ang ating super chatter. Oy, bakit may sound dyan? DJ Arcade Remix. Guys, ito ang ating super chatter guys, SCKK, ayan. Ilagay ko lang guys ni Nightbot, ayan, ang ating super chatter. Baka naman, padikit muna ako guys sa ating super chatter. Padikit muna ako guys, SCKK, ayan, ang ating super chatter. Sir Gembius, mega love shoutout din po dyan kay Sir Gembius. Nagbabalik rin po natin yan guys na kaibigan. Highly recommended channel guys. Ayan, about to get monetized na rin. Mega love shoutout to you Sir Gembius. Bagong account sir. Welcome din sa aking live streaming. Di ko mahanap si Tune. O diba? Eto BB1.
Nandito na rin sa atin si Lester Ombrog Vlog guys, is in our live streaming also. Highly recommended. Poging-pogi yan guys, Lester Ombrog Vlog na may code sa akin na Les. Mega love shoutout naman dyan sa'yo Sir Lester Ombrog Vlog, and welcome din sa aking live streaming. Padikit naman ako guys sa ating super chatter. Maluoy. Board vlogger, anyari bakit naka-private ka kahapon? Kahapon ko pa nakita naka-private lahat video mo. Oo nga. May pinagtataguan niyan guys, as in. Pa-shoutout sabi ni Sir Gembius. Mega love shoutout naman po dyan guys, Sir Gembius. Gabi-gabi na yan guys, nagla-live streaming. Ayan. Gabi-gabi na ba sir? Ano to host? Duplicate channel. Dikit na yan. Baka naman. Sir Lester Ombrog Vlog, mega love shoutout din po dyan sa iyo, Sir Lester Ombrog Vlog, and thank you also for joining my live streaming. And nandito na rin sa atin guys si Computer Lux, also known as si Nonoy. Mega love shoutout naman dyan kay Computer Lux, and welcome back din sa aking live streaming, Nonoy. Lester Ombrog Vlogs, eto na lang LS ko, lahat ng bid ko tinago ko muna kasi may sumasabotay sa akin. Patamsak sked sa LS ko bukas sa Huaya. Sabi ni sige, thank you naman dyan sa iyo, Sir Jem. Thank you naman po dyan sa iyo. And padikit naman ako guys sa ating super chatter. Baka naman, yung nakapin sa taas guys, Ma'am Yaya Joyce, nandito na rin sa atin guys si Ma'am Yaya Joyce. Mega love shoutout din po dyan kay Ma'am Yaya Joyce. Highly recommended monetized channel also yan, si Yaya Joyce. Ma'am Yaya Joyce, kumusta naman tayo dyan? Na-miss kita, Ma'am Yaya Joyce. Di ko na ikaw nauhuli. Kayo na Ma'am Jenny Kimba, nagla-live stream. Mega love shoutout naman po dyan kay Ma'am Yaya Joyce, and welcome back din sa aking live streaming na may code sa aking YJ. Let me also welcome and acknowledge the presence of our new guest guys. Bago natin na magiging kaibigan, kadikitan or kabarkada, si Widget TV. Ayan. Ano ba yan? Widget TV Dan. Widget TV pala. Ayan. Mega love shoutout naman po diyan kay Widget TV. Nabibigyan ko rin ng kanyang moderator function para pwede na rin siyang makipagkaibigan dito sa ating live streaming. Widget TV, hello naman po diyan sa iyo, and welcome po sa aking live streaming. Paalala ko lang guys, yung mga yung mga bago natin na kaibigan, pwede niyong i-type ang Aura main channel, o kung kaya naman guys, tawagin niyo lang si Nightboot. O kung kaya mag-isang tuldok lang kayo guys, hindi nyo kailangan magbaba ng inyong mga bahay. Utusan nyo guys si Nightboot. Hahanapin ni Nightboot ang inyong mga bahay at ibababa niya ni Nightboot dito sa aking live streaming. All you have to do is to use your main channel account. Para naman guys, yung inyong mga main channel is may ibaba ni Nightboot. If you wanna use guys your Ninja account, wala, hindi yan ibababa. Ang ibababa niyan guys, yung mga Ninja account nyo, yung bahay. Dang Disa nandito na rin sa atin. Hello din po dyan kay Dang Disa. Bebe, hello naman dyan sa iyo, Bebe. Welcome din sa aking live streaming. Guys, padikit naman ako guys. Nakapin sa taas guys ang ating super chatter. Si KK, hi. Ma'am Bicolanang Sutil nandito na rin sa atin. Mega love shoutout din po dyan sa iyo, Ma'am Bicolanang Sutil. Highly recommended monetized channel also yan guys, si Ma'am Bicolanang Sutil. Kumusta naman tayo dyan, Ma'am Bicolanang Sutil? Welcome po dito sa aking live streaming. Napaka-legit and organic. Highly recommended monetized channel din po yan, si Bicolanang Sutil, na may code sa ating BS1. Ayan. Sir Jem, thank you also for keeping me in your background. Please connect with Lester Ombrog Vlog guys, na nagbababa ng kanyang bahay. Sir Lester, may code ka sa akin, Les. Ayan, Les. Poging-pogi yan guys, mga pupoging lalaki. Hello naman yan kay Bebe. Bebe, hello naman dyan sa iyo. Kumusta? Nandito naka-online si tita mo. Ayun. Miss ka na daw ni Bebe Sane. And don't forget guys to connect with our super chatter, yung nakapin sa atin sa taas. Ayan, baka naman Chundan po. Ayan, padikit naman ako guys, padikit sa nakapin sa taas. Baka naman yung ating super chatter. DJ Dance Remix.
Tapos pag nandyan ako, inaaway lang naman ako ng Baby Say. Aloko. Jolas Fishing Adventures main ko na whitey gamit ko host. Ayan, sabi ni Jolas Fishing Adventures. Hello naman po dyan kay Jolas Fishing Adventures. Welcome po sa aking live streaming. Bagong-bago natin guys na kaibigan. Main ko na whitey gamit ko host. Ayan. Tawagin nyo lang guys si Nightboot. Ayan, tawagin nyo lang si Nightboot. Hanapin ni Nightboot ang inyong mga bahay at ibababa niyan guys dito sa aking live streaming. Ito yung paalala guys. Nandito pa ngayon si Tita. Oo, nandyan. Ora. Ayan guys, si Jolas Fishing Adventures. Nagbababa ng kanyang bahay. Binababa yan ni Nightboot. Patamsak po LS bukas, sabi ni Board. Patamsak naman ako guys. Patamsak din po. Ayan. Ora, sabi ni Ma'am Yaya Joyce. Guys, padikit naman ako sa ating super chatter. Baka naman. Wow, ayos dito host. Ayan, sabi ni Jolas. Thank you naman po dyan, Cesar. Yes, bang bang. Miss you, o, diba? Free. Guys, sino mga didikit sa ating super chatter, I will gonna give 5WH. Sige na, maluoy. Ay, yung nakapin sa taas, guys. Baka naman, 5WH, ibibigay ko, 5WH. Ma'am Jenny Vlogs, ay Ma'am Jenny Vlogs. Hello naman po dyan kay Ma'am Jenny Vlogs. Nagbabalik din natin na kaibigan, guys. Ang kaibigan ni Ma'am Yaya Joyce, all the way from United Arab Emirates. Sana all nasa United Arab Emirates. Hello naman po dyan kay Ma'am Jenny Kimba. Welcome back din ma'am sa aking live streaming, Ma'am Jenny Kimba. Na all na miss ako. On the way boss sa nakapin. Jo Margel, nandito na rin sa atin. Mega love shoutout din po dyan kay Jo Margel. Nagbabalik din natin na kaibigan guys ang aking mga pupoging pamangkin. Kung di nyo pa kaibigan guys si Jo Margel, new account guys. Padikit naman ako guys sa new account. Dan dikit sa nakapin host. Jolas Fishing Adventures, bigyan kita ng 5WH. Ayan. Wala namang ginagawa yung aking computer guys. Bigyan kita ng 5WH sa pagdikit mo sa nakapin. Patamsak new intro. Sabi ni Tune. Eto guys, patamsak naman ako guys. BB1. Sino ang pogi boss? Si Jo Margel, ayan. Ang mga pupogi kong pamangkin. Wow, thank you so much, host. You're the best. You're always welcome, sir. Wala namang ginagawa yung aking computer, guys. Kaya mamigay tayo ng WH. Whoever wanted WH, guys, I am giving away free WH. Sa bawat didikit sa ating super chatter, mamimigay ako ng 5WH. And sa bawat magtatamsak sa T1 and T2 premiere. Ayan. Yung premiere natin, guys, T1 and T2. Mamimigay din ako ng 1WH bawat tamsak ninyo sa premiere. Ayan, binababayan guys ni Nightboot T1 and T2. And kung may mga premiere kayo dyan guys, wag nyong itinatago ang premiere nyo. Especially sa mga bago natin na kaibigan guys who don't know the rules. Ayan. Yung mga may premiere dyan guys, sabihan nyo ako, patamsakan natin at mamigay tayo ng WH sa bawat magtatamsak. Oo nga. Bicolanang Sutil, love daw sabi ni Tune. Si Luningning po asa, nandun sa bahay nila, nagpapahinga. Oy bebe, nandyan si Ma'am Saimi D Vlog, Dan Tamsak host. May kalap shoutout din po dyan kay Ma'am Saimi D Vlog. Nagbabalik din natin na kaibigan guys. Highly recommended monetized channel also yun si Ma'am Saimi D Vlog. Ngayon pa lang ako nakapagbigay ng kanyang ng tawag dito. Ng congratulatory message, diba? Ma'am Saimi D, hello po dyan sa iyo, Ma'am Saimi D. Welcome din sa aking live streaming. KK, hi, and Ma'am Yaya Joyce, thank you also for keeping me in your background. Pasugod po sa premiere, mamaya 7 p.m. Maluoy. Sabi ni Ma'am Saimi D Vlog. Dan Tamsak T1 host, dinikitang ko pa po. Ayan, sabi ni Jolas Fishing Adventures. Sir, bigyan pa kita ng another 1WH. Saimi D Vlog yaw si board to. New home ko, pinalitan ko pangalan. Hirap kasi atandaan apelyido ko. O, diba?
Mega love shoutout sa lahat mga lalab. Sabi ni Ma'am Jenny Vlogs. Ma'am Jenny, hello po dyan sa iyo Ma'am Jenny Vlogs. Welcome din sa aking live streaming. Dito on the way po. Ayan. Sabi ni Jolas Fishing Adventures. Kapaunog. Harangnes. Ma'am Saimi D, hello po dyan sa iyo Ma'am Saimi D Vlog. Welcome din sa aking live streaming. Jo Margel, bigyan kita 5 ma, Jo Margel. Pero ano na lang ma, i-reserve ko na lang to muna ma ha. Kasi kailangan ko na yung account. Kasi pag music streaming, ako nag-music streaming guys kay Jo Margel. Abangan nyo guys, abangan nyo. DJ Jo Margel, Kuya Agoy-Agoy. Sabi ni Pri. Post may premiere ako pasugod pa yan. Sabi ni Ma'am Saimi D Vlog. Noted po ma'am. Anong oras ma'am? 6 minutes pa. Buti pa yung tune na buo yung main ko. Hanggang ngayon di ko nabubo sa letters. Hindi ko kasi na-update pa board. Wala akong time gumawa ng badge. At hindi ako ginagawa ng isa dyan. Mamaya boss, send ko sa'yo boss. Ayan. Sige. Naubos na naman yung star natin. Ano ba yan? Maraming cancer. Bebe, thank you also for keeping me in your background, Bebe. And sa bawat magdidikit guys na nakapin, mamimigay ako ng 5WH. Sayang naman guys, para naman umuwi kayo na may 5WH kayong nakuha sa atin. Hindi lang yung tawag dito. Hindi lang guys nakipag-isdaan kayo, at least may naiuwi kayong WH. If I were you, I will going to make this night fruitful na tinatawag. At least may nakuha kayong kaibigan, may nakuha kayong WH. Sayang naman kasi guys. Oo nga. Pero at the end of the day, sabi ko nga, almost every day, at the end of the day, kayo pa rin yung masusunod sa inyong mga channel guys. Kung ano yung decision nyo, i-respeto natin yan. Ayun. Oo nga. Sasali sana ako, isa din ako sa concert. Kakalang ang malakas. So, diba? Dan Tito Atimon Vlog host, full pack ko na din po, T-Way saya. Ayan, sabi ni Jolas. Plus another, naka 7WH si Sir Jolas Fishing Adventures, ang ating bagong kaibigan guys. Nangangalay na ako mag-pour kagabi, kaya pinag-pour ko na yung bayaw ni Primong Buke. Kaso na-cancer tayo kagabi boss. Oo nga. Naubos yung star. Hoy bebe, ikinunin ko yung yung account mo sa sa play game at saka sa para hindi mawala. Okay na yung account ni bebe. Maya na ako mag-tamsak boss. Ayan. Sige. Baka may mga premiere pa kayo dyan guys. Si Ma'am Saimi D Vlog, malapit na. 3 minutes na lang. Maraming salamat po sa user host. Always welcome po sir. Always welcome kayo dito guys. Monetize and then monetize channel. Ayan. Padikit na rin ako guys kay ito Jolas Fishing Adventures. Bagong-bago natin na kaibigan yan guys. Oo. Mag-iwan lang kayo guys ng tamang bakas ha. Ito pa si Ma'am Jenny Vlogs. Si Jo Margel, ayan. Si Pri. Si Ma'am Ina Macpri guys, wag niyong kinakalimutan si Ma'am Ina Macpri. Ang aking kaibigan guys, isa sa mga magagandang babae sa balat ng tinalupan niya. Oo nga. Ayun pa guys, marami akong binababa guys. Tito Chad, kailan mo po kami uuwiin? Oo. Pagka na lang, pagka okay na yung papers na nilalakad ko, ayun, sabihan ko kaya. Nakauwi na ba si mama mo, bebe? Ano pa ba? Baka may mga katanungan kayo guys. Pwede kayo magtanong. Eto, may tanong pa pala dito. Sir Ora, papaano kung ang video ko na-delete ko ng DC na sadya monetize channel ako?
as far as I am concerned, guys, wag na wag kayong mag-delete talaga ng inyong mga video kung pupwede lang. Ayan. Pero unless na meron kayong community strike or talagang kailangan yung i-delete, it's okay lang naman. Pero sabi nga doon, kung binasa nyo guys, kung mga monetized channel kayo, kung binasa nyo yung terms and condition guys na inaccept ninyo, yung sa YPP program na once na monetized channel na kayo, parang isa na kayo sa creator ng YouTube and pag-aari na ni YouTube yung ating mga video. Ayan. Hindi naman talaga sinabing pag-aari ni YouTube, parang part na kayo ng pagiging creator ng YouTube program ni YT. Ayan. So ang video nyo is wag na wag ninyong dinidelete dapat. Ayan. Pero meron naman yan talaga guys na exemption to the rules na tinatawag. Host, pag may copyright claim po ba sa video nyo, not accounted po ba yan sa monetization? Kapag copyright claim lang, copyright claim, it's totally fine, especially music, okay lang po yon. Pero kapag reuse content yan, magkaiba kasi yan guys, copyright claim at saka reuse content, copyright na tinatawag. Ang copyright claim, kapag music, it's all okay. Namomonetize yan guys, kasi I am the living example guys na meron akong almost 200 na copyright claim sa aking live streaming, mga live stream, almost 200 ata or 180 plus something mga ganon. Tinatamad lang talaga ako kasi guys, ang music is pwede nyong palitan, pwede nyong i-replace para hindi na lang ma-copyright. Ayan. And kapag ang inyong content naman is reuse content guys, yun talaga mabahala kayo kasi hindi yan na-monetize. Ganun po yun. Ma'am Betty Channel, thank you also for keeping me in your background. Yung mga hindi pa guys nakadikit sa ating super chatter, padikit naman ako guys. Baka naman mag-iwan lang kayo guys ng ng bakas, ng tamang bakas. Si KK.Hi. And I am hoping guys that you are all enjoying while you are in my live streaming. Wow, ayos na ko lang nalaman. Tas mute ko yung mga audio. Di na tuloy maganda tingnan video. Pasalamat po host. Wag na wag nyo guys na minumute. Okay lang naman yung copyright claim. So maniwala kayo sa NDL guys. Lahat ng aking music lahat ng aking mga analytics is puro copyright claim. It's totally fine. Walang problema yan. Okay lang pala kapag copyright. Okay lang po ma'am, okay lang po. Jude Suragon, patamsak sa Silent LS ni Chuni. Ayan. Meron na ba ngayon? Naka-silent live stream siya ngayon? Sige. Patamsak din ako guys, patamsak. Ayan. Ilagay ko muna board kay Nightboot. Pabomba naman ako guys. Ito. BBS. Ayan. Board, BBS ha. BBS. Every time na BBS. Ayan. Meron din tayo guys na bago sa ating live streaming si Orasyon Lagas Viewers. Diba? Orasyon, sana maglagas ang mga viewers.
Yung orasyon ko eh. O, diba? Mega love shoutout naman dyan kay orasyon, o, diba? Namimigay ng ano, may mga pa-orasyon. Lagas viewers, sana maglagas ang inyong mga... Nabibigyan ko ng kanyang moderator function also para naman pwede na rin siyang makipaglagasan, di ba? Hello naman dyan sa nakikipaglagasan o na may orasyon. Mega love shoutout naman po dyan kay Orasyon Lagas viewers. Welcome din po sa aking live streaming. Ulit naman ang pangalan ni Sir. Ayan o. Yung Orasyon Lagas viewers. Ma'am Yang TV nandito na rin sa atin. Isa sa mga ano guys, isa sa mga dakilang babaeng nakilala natin guys. Si Ma'am Yang TV. Mega love shoutout naman po dyan sa iyo Ma'am Yang TV. Highly recommended monetized channel also yan. Oo nga. All the way from Taiwan. Ni hao ma'am, ni hao. Ni hayo sampan ma. Hayo. Wuchitaw hayo. Hi, sabi ni KK. Guys, isang hi naman kay KK. Hi, sige na guys, maluoy naman. Sige na, isang hi lang. Pabomba naman ako guys. Pabomba din po ako kay, Sir, salamat sa introduction, di ba? T1, T2, dan tamsak, boss. T3, T4, dating tamsak. Sige. Baka may mga premiere pa kayo dyan guys. Plus 2. Ipunin mo na lang, ha? Ipunin ko lang muna kasi yung bago ko na lang ang gawin natin. Tune, silent LS, patamsak, pabomba, pasabugin ng todo po yung wasak-wasak, ha? Pabomba naman ako, guys, pabomba. Tawa ko sa name ni Orasyon, o, diba? Hello naman dyan kay Orasyon, Lagas viewers. Winter Melon, tamsakdan po. Bago rin po natin na kaibigan guys, Winter Melon na meron siyang, bakit isang subscriber lang, Winter Melon? Kanina bang kaninong ninja? Ninja ba to? Hello naman po dyan sa iyo, Winter Melon. Bigyan na rin kita ng jacket mo para naman pwede ka magbaba ng iyong bahay whenever you wanted to make friends or you can do promote also your channel. Yes po, ayan. Kung ako sa inyo guys, hindi nyo kailangan guys magbaba ng inyong magdala ng inyong mga ninja account. Gamitin nyo lang guys ang inyong mga main channel. I-type nyo lang ang Aura, Me, o kung kaya channel. O kung kaya guys, tawagin nyo lang si Nightbot, Kama Nightbot. Ayan. O kung ayaw nyo talaga mag-type, isang tuldok lang, hahanapin ni Nightbot ang inyong bahay. Gaya ng ginagawa guys ni Nightbot ngayon. Hahanapin ni Nightbot ang inyong bahay at ibababa niyan dito sa atin automatically. Ayan. Tamang dikit watch bell all po guys. Pakikalembang all po guys. Gawin ang tama. Ayan. T6 dating tamsak boss. Hanggang T4 lang tayo. T1 hanggang T4. Kasi ang T3 and T4 is si Shan TV yon. Alam ko kay Shan TV. T1 hanggang T4. Baka naman guys meron pa kayong mga premiere dyan. Sabihan nyo lang ako ha. DJ John Sagayno Remix. DJ John Sipa Remix. Si Balance Kitchen guys, T1 Balance Kitchen. Ang Balance Kitchen ba? T1. Si Ma'am Balance Kitchen, T1. Science Production. Stop. Ang copyright claim pala guys, ang copyright claim okay lang. Ang copyright strike or reuse content, yun ang iwasan nyo ha, kasi hindi yun monetize. Yun po yan. T1, ano ba yan? T1, T2 lang, tamsak ko boss, kasi T3, T4, dating tamsak. Sige, plus 2. Noted ma. Ayan. Ano pa? Pabomba din ako guys, pabomba. Yung silent live streaming ni Board. Ayan. Science Production. Stop. Ano pa? Sagayno Remix. And yung ating super chatter guys, wag ninyong guys ha, wag ninyong kinakalimutan. Isang hi naman guys sa ating super chatter all the way from Korea. Wag nyo guys ini-snub yung ating mga foreign friend. Alam nyo, I will gonna give you one very good reason kung bakit hindi nyo kailangang ini-snub guys. Nakikipagkaibigan guys sa mga foreign friends. Although kung halimbawa nahihirapan kayo mag-English, isang hi lang, at least isang hi.
Okay na yon. And done to you. At least magbakas kayo ng tama, guys, para naman alam niya na pumunta sila or pumunta kayo sa kanya. And the reason why kung bakit ninyo kaibiganin, guys, ang mga foreign friend natin, kasi dyan sa analytics ninyo is meron na geographical guys, analytics. Kung anong bansa ang nanonood sa inyo. Wag nyo, guys, na kinakalimutan na once na may viewers kayo kung saang panig ng bansa, nagkakaroon niya na yung merong mga suggestion niyan sa kanilang mga viewers din or sa kanilang mga subscriber din, sinasuggest ng mga yan sa kanilang channel, ang inyong channel, kung gusto nyo lang. Oo nga. Nasa analytics nyo yan. Oo. Ano pa ba? Sino bobombahin, boss? Ayan. Ito si BBS, si Tune. Ay, si Ma'am Saimi D Vlog pala. Wala, tapos na ba si Ma'am Saimi D Vlog? CTV? Nawala na si Ma'am Saimi D. Ma'am Yaya Joyce, thank you also for keeping me in your background, Ma'am Yaya Joyce. Ito pa, guys, si Ma'am Yaya Joyce. Baka naman. Ako talaga ba sirap sa English? Ayan. Isang hi lang, okay na. Sapat na. Oh, walang problema yun. Si Ma'am Jenny Vlogs and si Ma'am Jenny Kimba, guys, isang tao lang yan. Parehas monetize channel ang kanilang account. Ayan. Kung di nyo pa kaibigan yan, guys, dalawang account ang isusukli niyan sa inyo. Si Ma'am Yaya Joyce, kaibiganin nyo na rin, guys. Oo nga. Dan T for host, full pack na din po. Ayan. Sabi ni Jolas. Press 1, Jolas. Fishing Adventures. Hi, sir, at KK. O, diba? Sana all may hi, sir, KK. T41 T5 dan. Sabi naman Betty channel. Noted po, ma'am. Betty channel. Alin ba yan, ma'am? 1, 2, 3 WH, ma'am Betty. Another. What? 1, 2, 3. Ano pa ba? Ang aking may wagang lista mga nagtatamsak. Kasi mamaya ko isa lang pagkatapos ko ng aking live stream. John Siva Guys, padikit naman ako, guys. Sige na. Sa nakapin. Inlet Mix Club. Hala, bakit naglalagas si 730 plus na si KK High. Bakit naglagas? Oy, naglalagas siya. Wala, naglalagas siya. 731 yon kanina. 636. Hello? Almost 100 yung nilagas. Kumusta? Sir host, Laisha fan. Shishe, ma'am. Shishe, ayan. Shishe ni. Mix Club Oh, Shifan Howla. Chanda. Shifan Howla. Tuwin siya wayang Kain again. Shifan again. Diba? Sky 18 TV nandito na rin sa atin. Mega love shoutout din po dyan kay Sir Sky 18 TV. Yung mga mahihilig, guys, yung mga mahihilig maglaro ng Mobile Legend. Ayan, isa sa mga idol natin sa larong Mobile Legend nandito sa atin si Sky 18 TV. Mega love shoutout naman dyan kay Sky 18 TV. Thank you also for joining my live streaming. Highly recommended monetized channel yan, guys, si Sky 18 TV. I know for sure, guys, na hindi nyo pa kaibigan yan, especially sa mga gamer dyan. Makipagkaibigan na rin po kayo dyan kay Sky 18 TV. Ayan, naglagas. Ano nga yung i-type, sir? Mag-type lang kayo, guys, ng Aura, May channel, Aura, o kung kaya May. O kung kaya channel. O kung kaya naman, guys, tawagin nyo lang si Nightbot or mag-isang tuldok lang kayo. 5 yan, guys. Aura, May channel, Nightbot, at saka isang tuldok.
Ibababa yan guys ni Nightboot ang inyong channel. Ayun, Jang Ramix channel. Nagbabalik rin natin na kaibigan. Mega love shoutout to you, Jang Ramix channel. Hello to you and welcome also in my live streaming, Sir Jang Ramix channel. Our guest who is in our live streaming also. Good evening to you, Jang Remix channel, and welcome also in my live streaming. Ganda naman ang tutubi mo, Sir Host. Ayun, sabi ni Ma'am Yangs TV. Diyan ko ito binili, Ma'am Yangs, may naga-chiriya, naga-tauyen, puso naga-Taipei. Binili ko yan, Ma'am, sa Taipei. Oo nga, 1970 na ako, naglagas nga. Thank you, bro. Always welcome, Jang Remix channel. Hello to you and I do hope that you enjoy while you are in my live streaming. Hindi ko nakuha yung bubombahin. Ayan. Ito BB1, BBS pala, BBS. Little by little to lose nothing at all. For every moment, I started to play. All I think about is seeing that pretty face. You hurt under the surface, like troubled water running over. When something you would just hold. It's production. So, Patamsak din ako guys. Patamsak T1, T2, T3, T4. Ayan. Namimigay ako ng WH guys. Sa mga hindi pa nakakaalam. Namimigay ako ng WH. And kung sino mang didikit sa ating super chatter, mamigay ako guys ng 5 WH. Sa bawat tatamsak sa premiere guys, mamimigay ako ng 1 WH. Kaya uuwi kayo ng merong 9 WH dito kung ayaw nyo. Okay lang. Kung gusto nyo, okay lang. Sabihan nyo ako guys ha. Pero kung ako sa inyo guys, especially non-monetized channel, sikapin yung magkaroon ng WH guys. Kasi ang requirements ng monetization is 1,000 subscriber, yung mga banana nyo, yung pinapangista nyo ngayon. And then 4,000 WH lang naman ang kailangan para ma-monetize ang inyong channel. So, if you have chance or opportunity na nakuha, you can grab that opportunity para magkaroon ng WH kayo. Pag-isipan nyo yan. Mama Rihanna channel nandito na rin sa atin. Hello din po dyan sa'yo. Mama Rihanna channel. Mega love shoutout naman po dyan kay Mama Rihanna channel. Highly recommended monetized channel also yan. And ang aking kababayan, napakasarap ang magluto niya. Oo nga. Meron naman ako dito, ma'am, na nakita ang ampalaya. Oh. Tapos may pork na naman sa rep. Hello naman po dyan kay Ma'am Maria na channel and welcome back din po sa aking live streaming. Wow, bongga, diba? Dito lang. Hindi si Pri, si Ma'am Jonah Salundaga, namimigay din yan ng WH. Si Board Vlogger, si Harlem, namimigay din yan guys ng mga WH. Oo nga. Ito pa guys, si Ma'am Yaya Joyce, tuwing madaling araw na kasi ang live stream neto. Ma'am Grace, nandito na rin sa atin. Mega love shoutout din po dyan kay Ma'am Grace B Vlog. Highly recommended newly monetized channel yan guys, si Ma'am Grace. Ma'am Grace, hello naman po dyan sa'yo Ma'am Grace. Welcome din po sa aking live streaming. Okay po host, sabi ni Ma'am Betty. Ayan. Ito pa guys, T6 para kay Ma'am Maria na channel. Baka hindi nyo pa guys natamsakan. T6 pa yan. 5 WH na guys, T1 hanggang T4. Gawin nyo na guys, T1 hanggang T6, 6 WH din yan. And plus 5 WH, 11 WH. So, sana marami kayong video guys ha. Mas maganda yung maraming piniplay. Things you wanna play, walk into your house, nobody's home, just me and me alone. Then just playing hide and seek, it's hard to breathe. DJ John Sagino Remix. DJ John Siva Remix. Ano pa? Hello naman dyan kay Neophytes. So, diba? Nandito sa akin ngayon. Si Neophytes. Ako po host, marami pwede 27 joke ayan. Sabi ni Ma'am Betty channel. O nga po Ma'am Betty. Nakarami yan sa akin guys, si Ma'am Betty channel.
Dati nung nagtatamsak siya. And sa ating super chatter guys, baka naman maluoy mo. Guys, maluoy. Ano pa? Yang Stevie Tamsak po. Thank you naman po dyan sa Ma'am Yang. Ayan, super thank you po, host. Always welcome po, ma'am. Always welcome. Pwede kita ko guys sa ating super chatter. Sige na, 5WH. Namimigay ako, 5WH. Baka naman. Kahit kung may mga katanungan pa kayo guys, pwede kayo magtanong. Huwag kayo maya magtanong guys. Para naman may iba yung ating may iba yung aking live streaming. Question and answer naman tayo guys. Kung meron kayong katanungan guys, pagdating sa mga channel niya, pwede kayo magtanong. Ayun nga. And yung, sino ba yun? Yung may naghahanap ng aking Facebook account. Yung mga gusto guys ng aking, pwede kayo magtanong sa aking Facebook account guys. Ayan, ito ang aking Facebook account. My own original Facebook account. Kaya na. Pwede nyong i-send guys sa messenger ang inyong mga katanungan. Pwede nating sagutin yan. Ayan. Ano pa? Wala na akong gagawin. And sa ating super chatter guys, never forget guys to make friends with our super chatter. Malay nyo, isa kayo sa mga monitor channel and sa inyo naman yan nagpalipad. Oo nga. Ma'am Evelyn Iwata of Tana ba yan? Of Tana. Pwede. Wala naglalag. Mega love shoutout naman po dyan kay Ma'am Evelyn Iwata of Tana na bagong-bago natin guys magkaibigan. Bigyan ko na rin po siya ng kanyang moderator function para pwede na rin siyang magkipagkaibigan or maglapag ng bahay or sige ma'am, pwede pong maglapag ng premiere ma'am. Patamsakan natin ma'am ang premiere mo. Ma'am Evelyn Iwata of Tana, welcome po sa aking live streaming. Meron ka na rin po ma'am na jacket. Ayan. Same name lang pala host. Opo ma'am. Oy, ang ganda naman ni Ma'am Evelyn Optana. Oy, kung di niyo pa guys nakikita yung nakikita ko sa aking harapan, highly recommended monetized channel. Oh, isa sa mga magagandang babae to guys na nandito sa atin. Oy, doon naman dyan sa isang maganda looking motorcycle. Ako naman magbababa ma'am. Oo nga. Di ba maganda eh. Oy, kung di niyo pa nakikita yung aking nakikita dito sa aking monitor, super maganda. Oo nga. Si Sir Sky 18 TV T5. Ayan, balitan natin si Sir Sky TV. Sir Sky 18 TV, meron na bang premiere? Sir Sky 18 TV. Looking Motorcycle, July 21, 8 p.m. pala. Ngayon pala itong alas 8. Ang ganda naman ni ma'am. On the way sa nakapin, sabi ni Ma'am Evelyn. Ma'am Evelyn, Iwata of Tana, bigyan kita ma'am ng Bigyan kita ma'am ng 5WH. Evelyn of Tana, ayan. Ang main channel mo pala ma'am is Evelyn of Tana, ayan. Ma'am, bigyan kita ng 5WH, ma'am, sa pagdikit mo sa ating super chatters na nakapin. Bigyan kita, ma'am. Laruin natin yung harang mo, ma'am. Huwag ka mag-alala. Patamsak na rin ako, guys. Patamsak. Tamsak. Walang ganda naman ni ma'am. Sagano Remix. DJ John Siva Remix.
Yang Stevie dikit sa iyo. Ma'am, thank you naman po dyan sa iyo. Lag ka, sir. O, ako ang lag. Ako ang lag, ma'am, ma'am Grace. Ako. Umiikot ako kanina pa. Oo nga. Hayaan mo naman. Minsan lang umiikot. Ibababayan ni Nightbot ang iyong premiere. Ayan. 3-1-WH guys, 3-1-WH, T1 hanggang T6, naglalag ka sir, opo ma'am, pagbigyan mo na ma'am, sige na. Oh, minsan lang umikot, pagbigyan na. Oo. Ma'am Yas, thank you naman po dyan ma'am sa mga padikit mo. And si Ma'am Betty channel nandito pa rin sa atin, keeping us also in her background. Time check tayo guys, it's 25 minutes past the hour of 7 o'clock Philippine Standard Time. Yung mga gusto guys malaman kung uulan ba dyan sa tapat ninyo guys, mag-type lang kayo ng weather space at kung anong location po ninyo, ayan, mag-type lang kayo guys ng weather space at kung anong location. Hindi po bansa ha. Kung kahit saang bansa man kayo, mag-type kayo ng weather space kung saang location. Ayan, hahanapin ni Nightbot ang inyong mga weather forecast dyan sa mga kinatitirikan po ninyo. Promise. Oo ha. Ako nasa Malilipot, Albay. Diba? Weather for Malilipot, condition are cloudy with temperature at 82 Fahrenheit, 28 degrees Celsius. Asan si ate girl? Umuwi na sa kanya, pinauwi ko na. Busy lang po muna. Out po muna, sir. Uragon premiere po, 7:30. Ayan. Sige. T5 yun, ma'am, di ba? Ay, T6. Na-busy na naman ulit. Ayan. Sige lang po, ma'am, Ma'am Betty channel. Do your thing. Weather for Lilaon, Cebu. Wow, nasa Cebu pala si Ma'am Evelyn. Ang init naman dyan ma'am sa inyo, 29 degrees Celsius. Salamat Sir Uragon. Ayan. Always welcome po ma'am, always welcome ka po. No stone unturned, no tears to damage. When jealousy burns, cold heart. Padikit ako guys sa ating super chatter. Habang binabasa ko, may mga tanong kasi dito sa akin. Ang dami. Betty, ay eto pala si Ma'am Betty, ayan. Confirm natin si Ma'am Betty, ayan. Weather Luija District, Taiwan, ayan. Weather, Ma'am Luija lang, Ma'am Luija pala, Lucha. Weather Lucha. Ayan. Jonas Salandaga, hello. Sisi Labs, mabuhay. Cebuana, ayan. Sabi ni Ma'am Evelyn, oo nga, taga Cebu din yan, ma'am. Ikot ako. Hello, umiikot talaga. Mainit ba dyan, ma'am, sa Taiwan ngayon? Super init. It's super hot. Ma'am Jonah, mega love shoutout. Oy, ang daming fans ni Pri. Oy, nakita nyo to guys, Ma'am Evelyn Iwata of Tana guys. I know for sure na hindi nyo pagkaibigan or kadikita niyan si Ma'am Evelyn. Isa sa mga magagandang babae sa balat ng tinalupa na nandito sa aking harapan ngayon. O, di ba? Tamsak. Magtamsak muna ako kay Ma'am Evelyn. Dikitan ko na rin to, si Ma'am Evelyn. Anong oras ba ma'am yung live streaming mo, Ma'am Evelyn? Can I touch you? I can't believe that you are.
O diba, nag-live streaming siya. Grabe live stream ni ma'am. Oy, 3 hours. Ang haba. O pumainit biglang uulan. Sana all. Ma'am Evelyn, on my way na daw. Uy, pre, kita nyo guys yung yung ating super chatter. Baka naman. Ay, dating dikit na pala ako sa'yo, Ma'am Evelyn. Idikit ko, ma'am, sa'yo yung aking second monetized channel. 8:30 po LS ko. Nang gabi po ba, ma'am? Or nang umaga? Nang gabi po ba yun, ma'am? Someone as much as I need. Idikit ko, ma'am, sa iyo yung aking second monetized channel account na si Little Aura. Pading Makoy Palaboy TV, nandito na rin sa atin, guys. All the way from Bicol pa yan. Padi, may computer na ba tayo dyan, Padi? Uy, mega love shoutout naman dyan sa iyo, Padi. Welcome din sa aking live streaming. Eto guys, si Pading Makoy Palaboy TV. Kung di nyo pa kaibigan yan, kaibiganin nyo na rin po yan guys, si Makoy Palaboy TV. Legit and organic. Highly recommended channel also yan. Na isa rin sa mga pupoging kababayan natin. Dikit ko main sa iyo later host. Ayan, sabi ni Ma'am Evelyn Iwata of Tana. Thank you naman po dyan sa iyo, ma'am. Ayan. Idikit ko, ma'am, sa iyo yung aking Little Aura at saka yung may isa pa akong ninja account. Dikitang kita, ma'am. Ayan. Kunin ko lang, ma'am, yung ay nandito pala sa akin sa Ma'am Evelyn of Tana. Ayan. Uy, sino ba yung may premiere? Si T6. Ayan. Pabomba naman ako guys kay T6. Ayan. Pabomba din po guys. Ito si Ma'am Maria na channel. Pabomba naman ako guys. Baka naman. 7:45 bala? Ano ba talaga? Sino yung may premiere? Bombahin natin guys. Pabomba naman. Ayan na, naka-progress na pala. Pabomba naman ako guys. Pinalitan pala ni ma'am yung Pinalitan pala. Para umikot bahay ko. Ayan. Ma'am Claridel. Hello naman po dyan kay Ma'am Claridel. Nandito na rin sa atin guys, Ma'am Claridel. Ma'am Claridel. Hoy, inis na ba ako kanina? Nandun ako. Mega love shoutout naman po dyan kay Ma'am Claridel. Iba palang account ang gamit ko. Magbaba daw ako ng bahay. Tapos, nagbibidyo lang ako kay Ma'am Claridel kanina. Ng bahay. Hello naman po dyan kay Ma'am Claridel Ilang. Highly recommended monetized channel ang mother ni Ma'am Adel Sulit yan guys. Nagla-live streaming tuwing 3:00 ng hapon. Ayan, Philippine Standard Time. Ito nga si Ma'am Marie. T6, ayan. Nag-premiere na to guys. Ongoing na ang premiere ni T6. Pabomba naman ako guys, pabomba. T6. Ongoing na yung premiere. Pinalitan pala, 7:30 ginawa. 7:45 to kahapon. Umiikot ako. Mabomba guys, mabomba. Ito, si Board. Ma'am Claridel, miss you. Na-miss ka namin, ma'am. Kumusta naman? Loading ka ata. Oo nga, pre. Kanina pa. Mukhang nagpaparamdam yung brown out. Sir Joseph the Dreamer, nandito na rin sa atin. Hello naman dyan sa'yo, Sir Joseph the Dreamer. Magandang gabi naman dyan sa'yo, Sir Joseph the Dreamer, all the way from Saudi Arabia. Mega love shoutout to you, Sir Joseph the Dreamer. Welcome din po sa aking live streaming. Sir Joseph the Dreamer. Thank you also for that sweet thumbs up, Sir Joseph. Ayan guys. Nakita nyo to guys, yung mga hindi pa niyang kaibigan ni Sir Joseph the Dreamer. Abay, makipagkaibigan na rin po kayo dyan guys kay Sir Joseph the Dreamer. Ay? Wala ka bang code sa akin, Sir Joseph the Dreamer?
Di ba sir, meron kang ano? Bakit wala kang code sa akin? Meron kang ano, meron kang premiere, di ba? Lagay ko muna guys kay ano, Joseph the Dreamer. T7 guys, T7. Meron po post na yan. Pabomba naman ako guys, T7. Meron po ba premiere na bubomba yun, sir? Ano guys, T6. Pabomba naman ako guys, T6. Naka-premiere na si T6. Si Mama Mariana Channel. Ma'am Cheche Clashu Vlogs, Tamsak host. Thank you also for that sweet Tamsak, Ma'am Cheche Clashu Vlogs. Welcome din po sa aking live streaming. Nandito rin sa atin guys si TP Vlogs. Nagbabalik natin na kaibigan guys. TP Vlogs ang pangalan. Thank you also for that sweet Tamsak, TP Vlogs, and welcome din po sa aking live streaming. Enjoy the beautiful scenery. Ayan. Walang gano'n naman dito. Si KTP Vlogs. KTP Vlogs pala ang main channel niya. Dadalawa lang sir ang video mo, sir. Relaxing view. Si KTP Vlogs guys, baka hindi nyo pakaibigan, magipagkaibigan na rin po kayo dyan guys kay KTP Vlogs na meron siyang 348 subscriber. Si TP Vlogs ang kanyang ninja account. Baka naman guys hindi nyo pakaibigan, patamsak naman din guys sa silent live streaming ni Board. BBS Board, BBS. Hindi ka talaga nakikinig, oy. Ito, BBS. Loading talaga ako, loading. Ayan. Dadalawa lang sir, ano, KTP Vlogs ang video mo, sir. Sorry naman, nakamute sa akin kanina eh. O, diba? Sabi ko sa iyo eh. BBS, ayan. BB1 yung ano mo, yung code mo. Kay yung kumpleto Ricardos. Oo nga. Patusok sa premiere. Eto guys, Oy, Ma'am Saimi D Vlog eh. Di ba ngayon to? Ma'am Saimi D? Yung tiis ganda. At malamig na malamig, tiis ganda. 9:15 bukas. Palitan ko guys si T6, si Mama Mariana Channel. Ilagay kita Ma'am Saimi D Vlog. Ma'am Saimi D, ilagay kita Ma'am sa T6. Palitan ko si Mama Mariana Channel. Kailan ba ito, ma'am? 9:15. July 22, 9:15. Meron kaming tinawag na tiis ganda. Way back when I was in Taiwan, guys. It's winter noon. Winter guys. As in super lamig. Yung meron doon na grupo ng mga kadalagahan, kababaihan na laging namamasyal sa park. Nandun din kami, as in kami naka-jacket. Yung grupo ng mga kadalagahan na yan, kababaihan, is laging naka-mini skirt at saka ano ba yung tawag doon? Yung nakatali lang yung ganon. Tapos may body fit na jacket. Tapos naka-mini skirt. Ang tawag namin, tiis ganda team. Oo nga.
Dan dikit host sa nakapin. Bagong dikit main co-host, sabi ni Ma'am Evelyn Optana. Ayan. Natawas na host kanina, bago naman yan. Daghang salamat host. Ayan. Musit to si Nightboot, pakisama ng Gcash ko, baka may maglaga. Ayos, di ba? Oo nga. Ma'am Evelyn, thank you naman po dyan kay Ma'am Evelyn Optana. Ito pa guys, eto, yung ating super chatter, yung kapin. Padikit naman ako guys sa ating super chatter. Binababayan ni Nightboot. Si KK Hi. Alis na ko later host kapag simula na. Ayan, sabi ni Ma'am Evelyn Optana. T5 ka ma'am, di ba? Tama po ba? Anong oras yun ma'am? Sabihan niyo ako guys, sa pabomba natin. Gusto mo ba ma'am? Bombahin natin. Eto, T5. 8 p.m. 19 minutes pa. Sige ma'am. Maya-maya ma'am bago ka umalis ha. ...8 p.m. Ayan, sige. Baka guys may mga katanungan kayo, you can simply ask your question. If may mga katanungan kayo guys, sagutin natin na inyong mga katanungan guys. So, ano ba to? Ano bang nangyari dito ay? Ano bang nangyari dito? Bakit may quing? Naririnig. Ano bang nangyari dito? May gustong pumasok sa aking system din. Silaw naman dyan sa gustong pumasok sa aking system. Boom! Huli. Kaya pala. Jutsura kung sino kaya maglalagay sa Gcash ni Board. O, diba? Sino man guys ang na gustong maglagay sa Gcash ni Board guys, iyan ang kanyang number. 092760.5. Diba? Magsabi lang ha. Ganda na music ni host na yan. Opo ma'am. Dan sa premiere, sabi ni Sir Joseph the Dreamer. Thank you naman po dyan sa'yo sir. Thank you for that sweet support. Ayan. May gustong pumasok sa akin. Diba? Boom! Wala siyang makuha.
O, blinak siya lahat. Kawawa naman to, oy. Ay, mapilit talaga. Wala ka sa buhay mo, ay. Mapilit ka. Kawawa naman to, oy. Gustong pumasok. Naawa ako eh. Wala ka dyan, oy. Mega love shoutout po sa lahat. Sabi ni Apple ng Buwan po dyan siya. Sir Urolon, salamat po sa lahat ng nagpunta. Salamat po sa support po. Ayan. Sabi ni Ma'am Maria na channel. Dan sa T5 Premier. Sino yun, sir? May may gustong pumasok sa aking system. Ngayon lang as I'm doing my live streaming. Yung na going. Mag-a-alarm yung aking computer. Bahala siya dyan, oy. Binablock siya eh. Mapilit eh. Salamat to eh. Maganda yung gising ko ngayon. Kung hindi hinahanap ko to. Bala ka dyan, magtiis ka dyan. Diyan ka lang sa labas. Ano kayang gustong malaman nito? Anyways, kami wala talaga alam tungkol dyan. Ayan. Yes, what nice music. Ma'am Elma Tihada, thank you also for joining my live streaming si Ma'am Elma Tihada. Highly recommended monetized channel yan guys na meron ding premiere. Ma'am, ilagay kita ma'am sa T. Anong ba tayo? T7 si Sir Joseph the Dreamer. July 21, tapos na pala si Sir Joseph the Dreamer. Ay, ngayon pala to. 8:15. Si T8. Hanapin ko si T8. Ito. Pagkano guys, paano ko kasi, hindi ko kasi pinag-aralan kung paano gumawa ng yung application kasi, yung program kasi ginamit ko guys is, gusto ko ipasok sa EXE, gagawin kong installer, para naman maipamahagi natin kasi, sobrang laki ng files na ginawa ko yung program, just to protect all your browser from, if you are browsing web, ayan. Meron yan guys na mga nakakalusot. Meron kayong inaalaw sa mga application na ginagamit ninyo na para pwedeng tingnan yung inyong system kasi. Ganun po yun. Sa mga IT dyan, hello naman dyan sa mga IT. Ayan. Baka pwede yung turuan ako paano gawin yung aking program na ginawa ko. Personally, yung aking program just to protect my system from someone na pumapasok sa aking system. Kailangan to ni board. Kaso hindi ko talaga board na makuha kung paano gawing EXE para ma-install ninyo sa inyo yung ginawa kong program. Sana ba ako dito? Bugam.
Kailan ba ito, ma'am? July 21, 8:15 p.m. Hindi ko kasi alam yon. Programming na kasi yun computer programming. Kaso konti lang yung alam ko. BBS ito code ng Silent LS ni Tuni Grace B. Blanc. Mahusay sa... Para ano guys, kasi kapag kayo kaya kapag tawag dito, pag nagbabrowse kayo guys sa internet, ang hindi nyo alam, nagbabrowse kayo, internet yan ang internet, pero ang hindi nyo alam, technically, may mga pumapasok sa system natin. Even sa mga cellphone nyo guys, meron yan na if you install some application, may inaalaw kayo para makita yung inyong location, para makita yung inyong mga photos, para makita yung mga video, or yung mga naka-phone book sa inyo, di ba? Ganun yan. Yung mga media files nyo, inaalaw nyo yan ganun po. Board vlogger dan dinikitan ko na ninja pala yung nadikit ko dati, ang sabi ni Pri. Ma'am T8 po yun, ma'am T8 kay ma'am Elma Tihada. Ayan. Ganun po boss. Opo ma'am. Kaso sa cellphone naman, bobo-bobo ko pagdating sa cellphone. Hindi ko alam kung paano yun gawin. Sa computer, nagagawa ko yun. Lahat ng aking simula sa laptop ko, sa mga desktop ko, lahat ng aking desktop, ayan. Ginawan ko lang ganon. Nililipat ko lang kasi. Yaya may... O hindi naman, oy. And sarili ko lang naman yun guys na it's my own personal protection lang naman when it comes sa internet. Maganda lang kasi mag-internet pero hindi natin alam na gaya si board, kailangan ito ni board sana. Sana okay na ang lahat. Mangikil ako. Siyempre, hindi naman ako mayaman. Pero malapit na akong yumaman, Pri. Malapit na. Pera na lang talaga ang kulang. Sana may mamigay sa akin ng ng pera para ako yumaman na ng tuluyan. Oo nga. Pera na lang talaga guys ang kulang. It's 53 minutes guys past the hour of 7 o'clock in the evening Philippine Standard Time. 7 more minutes guys, 7 more minutes. At si Pri magla-live streaming na rin. Kaya nga pagyayaman ka na, dyan ako titira. Tagakain ako ng mga tira. Alam mo yun. Wala kaming tinitira, Pri. Kasi meron pa kaming aso, meron pa kaming pusa. Lahat ng tira binibigay namin doon. Kaya kapag kakainan na, kumain ka na kasi lahat ng tira ibibigay. Unless otherwise, kapag kagulay na gusto ko, yan, ipuprosen ko yan. Tapos i-microwave ko na lang kinabukasan. Dan sa premiere, sabi ni Ma'am Yang Stevie, oo nga. Pupunta ako dyan sa Cebu. Oo nga. Abangan nyo ako guys, yung mga taga Cebu. Pupunta ako dyan kay Pri. May dala akong isang metrong balisong. Saksakin ko yung pintuan ni Pri talaga. Pati yung bintana. Para alam ni Pri na nandun ako sa may pintuan niya. Oo nga. Yung baon na baon. Ampunin mo na kami sir kapag yumaman ka dyan sa programs. Ako tagapakain sa inyo lahat ng putay magtira. Sige. 14 wonderful people in the house. Magandang gabi po sa inyong lahat dyan. Diba? Yung aming pusa, naglalaro siya. Naglalaro yung pusa. Ang kulit pa naman ng pusang yan. Kung saan tumatalon. Bye-bye po sa lahat. Maraming salamat po, host. Ayan. Ay, shout out sa pusa. Sabi ni Ma'am Yang Stevie. O nga, ma'am, ang kulit ng pusang yon.
Oh, 5 more minutes guys ako. Ayan, 5 more minutes din. Yung mga hindi pa guys kaibigan ng bawat isa, abay makipagkaibigan kayo. At yung mga hindi pa nagtatamsak dyan, abay magtamsak na rin po kayo dyan guys. T1 hanggang T8 ang ating premiere. 8WH din yan. And sa bawat didikit sa ating super chatter, mamibigay ako ng 5WH. Monetize and non-monetize channel. Sayang naman kasi. Lagyan ko na to ng balisong shield bahay namin. May balisong shield pala, pre. May ganun pala, pre. May balisong shield. Wala, talagang gustong-gusto niya talagang ano ba talagang gusto nito sa buhay? Hindi ko maintindihan ang gusto nito sa buhay. Mapilit. Sir Sean TV Guapo, magandang gabi naman dyan sa'yo. Isa sa mga guwapo natin na kaibigan guys, si Sir Sean TV Guapo is in my live streaming. Sitaw lang ang kanyang kinakain. Sitaw lang, buhay na siya. O, diba? Yung mga mahihilig dyan sa sitaw, abay mahilig din dyan si Sir Sean TV Guapo. Especially kung medyo may amoy-amoy ng konti. Ayun, gustong-gusto niya ni Sir. Sana all. Hello naman dyan sa'yo, Sir Sean TV Guapo. Welcome din sa aking live streaming. Kung di nyo pa kaibigan yan, guys, sitaw lang ang malakas. Saka lang. Si Ma'am Grace, nandito pa rin sa atin, guys. Yung video nyo daw sa foreigner, ang kailangan niya, huwag mo daw ipagdamot. O, di ba? Exit muna ako. Ma'am Evelyn, thank you naman po dyan sa'yo, Ma'am Evelyn. Of Tana. Ma'am Smooth Jazz, nandito na rin sa atin. Hello naman po dyan kay Ma'am Smooth Jazz with Rusty all the way from Australia. Highly recommended monetized channel also yan. Si Ma'am Smooth Jazz with Rusty. Hello po dyan sa Ma'am Smooth Jazz. Welcome back Ma'am sa aking live streaming. TP Vlog, ayan. Padikit po. TP Vlog, dikitan kita TP Vlog maya-maya ng konti, ha? KTP Vlog. Kunin ko yung pangalan mo. Vlog. Dikitan kita, sir. Ma'am Smooth Jazz, thank you also for keeping me in your background, Ma'am Smooth Jazz. Guys, 2 minutes more to go na lang ako. Pre, magsimula ka na, pre. It's already 8 o'clock, guys, in the evening. Ilipat ko kayo, guys, kay Ma'am Jonas sa Lundaga. Maya-maya ng konti. Ayun. Kapag nagsimula si Ma'am Jonas sa Lundaga, guys, ilipat ko kayo kay Ma'am Jonas sa Lundaga. And I'm about to end na rin, guys. Magla-live streaming yan. Yung mga nagpapatamsak dyan guys ng kanilang mga premiere, pwede niyong puntahan yan si Ma'am Jonas Salundaga at nagpapatamsak, namimigay din yan ng WH. Ayan, Jonas Salundaga, love. Ayan, late na pala ako. Ma'am Smooth Jazz, I'm about to end. It's already 8 o'clock in the evening and magsisimula na rin ng kanyang live streaming si Priya. Ayan. And yung hindi pa guys nakakapagdikit sa ating super chatter, abangan nyo yan. Malay nyo, sa inyo yan magdikit. Ay Dan Tamsak T1, 3, 5, 6, 8. Ayan, si Sir Joseph the Dreamer. Sir, bigyan kita ng 5W8, Sir. Joseph the Dreamer. 5W8, Sir. 5W8. Noted po, Sir. Ako unang magtamsak dito kay Pri. Tamsak first honor kay Pri. Ayan. Tamsak first honor. Ma'am Smooth Just with Rusty, sabi ni Ma'am Grace, thanks po host. Ayan. Mapshis. Mega love shoutout din po dyan sa bago natin na kaibigan guys. Si Mapshis. Bagong-bago natin guys na kaibigan, kadikitan or kabarkada yan, si Ma'am Mapshis. Hello po dyan sa iyo Mapshis. Mabigyan na kita ng iyong moderator function and kunin ko yung pangalan mo Ma'am Mapshis. Ano ba yan? Mapshis. Bigyan kita ma'am ng ayuda. Kasi kapapasok mo lang ma'am, bigyan kita ng ayuda.
Kita, ma'am. Hello po dyan sa iyo, ma'am Mapshis. Welcome din po sa aking live streaming. Guys, 1 minute more na lang ako. Oo nga. Si Ma'am Adel nandun kay Ma'am Jonah sa Lundaga, di ba? And maya guys, na alas 10 ng gabi, pagkatapos ni Ma'am Jonah sa Lundaga, wag ninyong kinakalimutan, puntahan si Ma'am Adel sulit. Ayan, si Ma'am Adel. Ma'am Elma Tiada, patamsakan mo ma'am kay Ma'am Jonah sa Lundaga. Oo nga. At nagsisimula na ata si Pri. Naku, wrong spelling. Sabi ni Ma'am Adel. Ayan, nagsisimula na. Sure na. Ano ba? Eto guys, nagsisimula na si Ma'am Jonah sa Lundaga. Lipat kayo dito guys kay Ma'am Jonah sa Lundaga. Naka-live streaming na po yan. Oo. Si Ma'am Adel, wrong spelling ma'am. Sorry na ma'am. Sige na. Oo. Tamsak first honor ako eh. Second honor. Honor. Second honor si Ma'am Adel. O, diba? Lipat kayo dito guys. Okay, Ma'am Jonah sa Lundaga. Ako'y magpapaalam na rin sa inyong lahat. Bye sir. Bye guys. Ayan. Ako pa inyong lingkod guys, Uragon. Nag-iwan sa inyo ng isang magandang gabi po sa inyong lahat. And I love you all guys. Bye-bye po host at sa lahat keep safe always guys. Ayan. I love you all. Ma'am Adel, see you around ma'am. See you soon. O diba? See you later pala. 10 o'clock. O diba? Oh, ito yung mahilig mang iwan. Yung computer ko, iglesia na naman. Bye guys, I love you all. Ako pa ang inyong lingkod, Uragon. Lipat kayo dito guys. Okay, Ma'am Jonah sa Lundaga. I love you all guys. Ma'am Evelyn, thank you po ma'am.